2012 Honda CR-V na 5,000 miles nang overdue. Mahigit isang taon nang hindi pina-change oil. Ano na kaya ang oil or condition ng oil na lalabas dito? Tingnan natin. So ito yung makina niya guys. Ito nyo, hindi inaalagaan. So madumi, gamit lang ng gamit yung may-ari, hindi pinapa-change oil. At buti ngayon, naisipan na. Buksan muna natin itong cap. So dito tayo sa ilalim. Ito maganda design nito dahil nandito ang drain plug, nandito rin ang oil filter magkatabi lang. Yan, walang mga leak. Honda reliability. So tanggalin muna natin itong drain plug. 17mm ang kailangan nyo dito. Yan guys, tingnan natin kung anong klaseng oil ang lalabas dito. Kung gaano kaitim. Yun, parang toyo na lumabas. Grabe, itim na itim. Tsaka pag ginawakan mo, hindi na siya parang oil. Punasan muna natin itong paligid, tapos palitan na natin ng bagong oil filter, then balik na natin yung drain plug niya. Lagay na natin itong liquid gold. Amps oil na 0W20 ang kailangan nitong engine na to. At saka 4.2 quarts ang capacity niya. Punasan natin ang paligid at ang oil cap, tapos papakita ko naman sa inyo kung paano i-reset ang maintenance light. And sa pag-reset naman, ilagay nyo lang siya sa accessories. Yan, or on position. Pwede rin. So hindi makikita nyo, nagbi-blink na yung miles niya kasi ito. Lampas na siya ng almost 5,000 miles. So gagawin nyo lang, itong trip odometer. I-hold nyo lang yan for 10 seconds. Okay, hold natin. Tapos magpa-flash yan. And then pindutin nyo lang ulit. Okay, so start na natin.